Allah Ta'ala na sakanya ni bagay sa sabut. Naman ang pagkabagay sa sabut. Kababiya sa mga nabi na dahil ang may bagay sa sabut. Sigo mga tawa mga pinagsigilan. Kung tani man ay pun kuno. Namiyatay sa karuman yan na butuatayan. Ada maturuno ka wali miya kasyawan to sa 50 ragun. Adi di ka chikripisyo no. Nawa na maturo sa pamilya niya. So Ibrahim alaihi salam na inayan sa bayan. Na ubali so Ibrahim na budayo ka wala. Namiyatay so inayan na butuamay na kapit. Ada niyan mga Muslim. Nabarin pala lagi do nabi. Namiyamatay sa mga pagyaman no nabi. So isaw na so abitalib na sinumiyatay sa kapuro ko no nabi. May bapakulay na tiruang kasulay lakilan na katsipsyan mo sa katsalungan na mawin. Sapat mo siya ka. Luminiwan na pasyan. Ada niyan matalima so kanima. Daun mindo ko nabi. So parataya. Nataman sa ini sampai unuan na hutana. Aswaki Muhammad Sutawa kabayakan na tinggal keturong aswan ay mga tao ang magay sa toka. Sama na yan. Nabigyan na tanong kasagutan tanong kay agama. Pakisagutan na tanong wala. Kau di tanong kasagutin lagi ni majujuan. Mabutot na ginaw mali sa chikwa agama. Paano niya man ang gidabda? Yang kaya kapag ginataw tanong. Nailan niyo man upama ko anak, upama ko kaya sagutan tanong kay agama. Kaya man ang kaya badan. Na badan na iyak na ba ini pedko ka surgaan? Na badan na iyak na ba ini pedko ka neraka? Ang kayo. Nabi yang kaya badan na simbe apara buku dunia. Namatay sa manusia. Nami akan diberi sa badan ku neraka. Nami akan diberi ku surga. Kau pegas, upama ku sunyama. Na pegas surga, nang bagian sa badan. Sa surga, ayah ibu bagian na badan. Na badan na dipetai, badan na dikesakit, badan na dikelos, badan na dimakapumbuko. Lagi bagian, nagay badan na suminap ku dipakat pamiyapi. Na upama neraka, na ayah ibu bagian na badan, na ilahu. Ayaw siya nung mga ulamatan, nag-iibong utakultunan niya, napagalitan na makabubiyang Madina, 500 kilometro. Ayaw ko ba niya, napitupulo ka hasta, ano naman susiksa, wala subhanutan. Sama nito na miya kalibri subadan, nailayan yung maliwan to, pag ginataw-tanong na ayaw, miya mali antak mo. Tao, subabay, sumama, kerumay na katsikuya, sa parang kay badan. Parang kay badan. Ano man ay kape ang badan. Di rumah jay ke rumah ikaw ba makambelay sama piawalay ama pipiagi na ubadan na makuha cuma piawalay na tuguan sa piglasyan ang mga appliances kapara kubadan mapiatilam kapara kubadan makanditan sama pias ubadan. Allahu Akbar. Ano pala mga to pagpangapi aluan niyan subadan pagpangapi sama pias ubadan. Allahu Akbar. Na piya-piya ginawa ubadan na ipotaya bagu niyawa ang kaino ipotaya na bagu niyawa upama ko ay ini pangapiano ka sa badan piyakakan ka sa mga vitamin ang panganungan na piyaki-kan kaun na haram na ipotaya niyawa kay siksaw na kaya badan na piyakak kapiano na piyakak dibili ka kalaboy siksa at sa ramatay namin binabien na yarong siksa nailan yung mana biyang kaya niyawa at sa kanya ni miyang uraw saan doon ini na sarigay sa kanya ni pangadap wala at sa kanya ni ando na ini na itanong piya kalipat ginami at sakit cumadan na sakit sa kagkabulong irun di ako pangakan sa mula kang kaya badan na madadiabetes di ako pangakan sa ando na ini na karni kanyang kaya badan na kaibalan so langan ay iba tayo badan na di tanong ando na ini na pag-iwasan tayo nalaman na bulong na pala na vitamin ay bulong siyang kaya badan okay na so sakit niya na ay tanong pa kalilipatan ando na isakitan niya ini ay sakit niya ipot tayo bubungyan ang sarapatay na ukata ko isang may tagabuwag kibira tigunabi na hindi makachul siko churga upama kung banoy sa kanila tiguwala ang palalalim laya na kulul dyan na tadalim na hindi makachul ko churga laya na kulul dyan na tanamam din makachul ko churga sa mga to mga suga nangwa na pa niya kita ito ka nalaka nadabaw na minakan ng manunsya sa kabulungin nabiyang kaya sakit biyang kaya bunan at sa namatay na miya